Newsway. Sa headlines kan mga barata, Naga City People's Mall mantinido ang halangkaw na collection efficiency. Structural integrity kang Naga City People's Mall padagos na pinagbabantayan. Suspect sa panggagadan sa estudyanteng si Rosalie Moseros, bantay sarado ka mga otoridad, reklamo na isaangat na sa piskalya. Second hard-hatting as in pinning ceremony kang Naga College Foundation College of Engineering, Ginibo, Kasod. Uya mga bareta, sa aldaw na ini. Ako po si Ja, Mike Angeles. Naga City People's Mall nalampasan ang target collection kang nakalis na taong 2025. Collection efficiency kan NCPM uminabot sa 99.41%. Ang detalles sa report ni Melvin Machado. Ngunya na Mayo 1, taon 2026, masilibrar ang Naga City People's Mall kang salang ika-15 taon pun kang baguhon ang apod sa dating supermarket kan syudad kang Naga. Sa sarong press conference kasabawang pagkaaga, orgulyong pinagbikla di Market Enterprise and Promotions Office Head Ramon Florendo ang marahay na accomplishment kan nakalista taon 2025, partikularmente ang koleksyon sa arkila ka mga stallholders. 51,900,000 ang target na kukolektahon kang People's Mall ka nakalisa taon. Alagad uminabot sa 59,285,997.20 pesos ang nakolekta o may sobrang 7,385,997.20 pesos. Ano bang koleksyon ni 2025? Ang set pong local finance, si local finance po nag-set ni 51.9 million na target collection by 2025. By the end of December 31, 2025, we were able to collect 59 million or a difference of 7.3 million. We are achieving higher than what was targeted to us by the local finance committee of the city government of Naga. Sa nasabing ingreso sa Naga City People's Mall, digdiman ninda pinagkukuha ang pondo para sa mga proyekto asin programang pinag-iimplementar. Aabot man subod sa 99.41% ang collection efficiency kang Naga City People's Mall. Ang samuya pong collection efficiency rate is 99.41%. So maayo na pong gayong digding nabumuro sila. Unlike in 2010, ang collection efficiency lang po din is 60%. Ang sabot-sabi yun, paliman-liman ang upaya, di nagbabaray. Kadaglan mororoso. 6 out of 10. Okay? So, that is as of 2025. Out of 1,133 stallholders, ang delinquent lang po dyan is 61, pero napalta lang ni sarong bulan o luwang bulan, kuminsan nalilingaw. No? Ngunya na may krisis na pinag-aatubang ang gobyerno, tubod pa man ang manehmento kang People's Mall na mamamantiner ninda ang parehong collection efficiency. Pag-ilibang Rostan, pinihirin ko po si third ng collection from January to March. Pero dahil ngayon po apektado. Ang karayan po kaya nito sa People's Mall, barato po ang stall rental. So, I think hindi po mga pag-ilibang ko sa Presidente could attest to that. Si last po increase was in 2012. So, that is about 14 years ago. Kaya kaya po nilang magrenta. At the same time, dahil po nito may collection efficiency rate at 99%, sabot sa po yun, pag nagbayad po silang on or before the 25th of the month, iba pa po silang 25% discount. So, dahil po nahihiling na mababa po ang collection fee. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, structural integrity kan People's Mall padagos na pinagmumonitor. Nagbabalik si Melvin Machado. Kasubagong aga kinumpirmar ni Market Enterprise and Promotions Office Head Ramon Florendo nangunya na simana matatapos ang hammer rebound test sa nagkaperang poste kang People's Mall para sukulon ang kapusugan kaini. Ang mga taga-Philippine Institute of Civil Engineers ang nanginginotan kang pagkondusir kaini na mapaluwas ng rekomendasyon na iuman subot ang susunodon sa pag-implementar ng rehabilitation kang People's Mall. Ang structural integrity kang People's Mall ang saruman sa rason kung taano tadaidigdi pinagbugtak ang solar panels kang solar power na pinagdonar sa lokal na gobyerno kang Naga.
Ngunyan po, ongoing po itong Philippine Institute of Civil Engineers, nagkakandak po sila ng hammer rebound test. May po dito may mga postiling din na ikunin ng bilog na Red X. Pigre-rebound test po ang mga posting ay isagot mga beam. Because remember, this was constructed from 1965 to 1969 yung main building na yun. Nagkapira ng sulok ng 2008 and 2009. Kaya po, ang kadaklang kan na area hindi, although na-rehab na after the fire in 2009 and 10, na-rehab na po. Pero since kung 2010 yan, 2010, almost 15 years na naman, 16 years na naman. So, i-rehab po ini after po ka itong recommendation kang Philippine Institute of Civil Engineers na nagkakandag po ngunyan kang hammer rebound test. Patapos ako sinangunya na si Mana. Kasumpay ka ini, tulo hasta 4 na taon na nakakalihis kan huri man sila magkaigwa ng fire as an earthquake drill sa People's Mall. Alagad regular subutan silang pakikipagkoordinar sa CDRRMO para mapaghandaan ang anuman na mga insidente. Regular po nagkakanta kami ng earthquake drill or fire drill, no? But the last that we did was in I think mga 3 or 4 years ago. Ano? Naantala lang kayo ng sunod-sunod na baha sa problema ng pandemya. Pero ito po namin yung sistema din ng evacuation. In fact, when we did it in 2 years ago, ang evacuation po talaga dyan sa Tubakan, dyan sa may Nueva Cáceres Monument. No? And then, dinagdagan tapos yung mga access sa stairs. No? Tangarig ang pagbababa ng tao kung sakali, dahil magkakaigwa ni Primalaso o disgrasya. So, salamat po, tapig-remind po kami kayo. Ano? More and more, kaulin niyo po ang CDRRMO, magkandag po kita ng succession of earthquake drills and fire drills. Kung kaipuhan mag-evacuar ang mga naka-star sa People's Mall, may designadong lugar naman subot silang dapat na dumanan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa Kasumpay na Bareta, may mga nakalinyada naman na aktibidad ang Naga City People's Mall para sa ika-15 taon na anibersaryo kaini na mapuon ang mga aktibidad sa inotaal daw kan masunod na bulan. Magkakaigwanin banal na misa, pamahaw kan banwaan asin sa raodan sa People's Mall, nagigibuhon sa maabot na Biyernes. Sapet sa 4 man nagigibuhon ang foot parade. Sa iba pang Bareta, maski nakatulong sunod-sunod na semana na ang pagbaba kan presyo kada litro kan produktong petrolyo, daiman subot na mamatay kan mga yaon sa sektor kan transportasyon, ang magayon na epekto kaini. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. Dawa tulong simana ng nagkaigwaning rollback sa presyo kan produktong petrolyo matapos ang sunod-sunod na price hike kaini kan mga nakalihis na bulan, dai pa man giraray na mamatayan kang mga jeepney drivers sa Camarines Sur ang pagbaba sa kada litro kang krudo asin epekto sa saindang pagbiyahe. Mayo pa man kaming rollback ngunyan. Ang pigagkukurudoan mi ngunyan, talagang 96.80 pa. Ay, wala pa rin at ang kagaya ng takbo namin, Galdigo Naga, halos ang tinatakbo namin konsumo nasa 30 liters. O, kung magkano ang 1 litro, halos ang ano namin dito, ang biyahe namin pa rito, halos kulang pang pangkrudo. Tapos yung pabalik namin, yun ang kikitain namin. Kung mag 1.5 kami pa Galdigo, yun lang ang kita namin sa layo ng biyahe namin. Sigun Kibunso, dakol pa man giraray ang nag-aagrangay ngunyan sa presyo kang krudo hulitan nasa 84.56 pesos pa hanggang 98.50 ang litro kaini. Siguro ma'am, dahil pa talaga fully recovered ang transport ningon niya. Talagang dakol pang nag-aagrangay kang presyo. Dai man na mamatean ni Tatay Ruel ang pagbaba kan presyo, hulit na nagbawas man ang bilang kang pasahero. Kaya naglalaom na lang ini ning dagdag pamasahe. Urog na ngunyan na 30 liters ning krudo ang konsumo niya sa kada biyahe
Pasiring del Gallego, Ragay, Camarines Sur. Nag-roll, tamang rollback, hina naman ang pasahero. Kaya hindi rin namin nararamdaman ang kita kung bumaba ang krudo. Gawa ang pasahero naman ang humina. Kagaya noon, nung tumaas ang krudo, peak season naman, mapasahero. Ngayon naman, bumaba ang krudo, wala namang pasahero. Kaya hindi pa rin namin nararamdaman. Kung dumagdag sana ng pamasahe, kahit pa paano, siguro, kung ano yung makakatulong. Kasubaagong agaman, hinalat ni Tatay Edwin ang pagbawas ng 12.94 pesos sa kada litro kang krudo antes magpakarga. Alagad sabi kay ini, mayo man giraray pagbabago. Ngunyan, bigalat mi nga ni ngunyan day pa kami na krudo ngunyan. Kung kasuwagong aga, bigalat mi ang rollback. Mayo man, pag-agi ko na naman ngunyan, udto na. 96.80 manggiraray, unyan, saan ang rollback, mambaga. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, may mga nagkapirang jeep sa LCC Transport Terminal sa Sabang Syudad ng Naga ang nagbuelta na sa pagkayod ngunya na sunod-sunod ang rollback sa produktong petrolyo. 10 jeep na biyaheng Pasakaw, Camarines Sur, Pasiring Naga ang nagbalik sa pagkayod kang nakalis na semana sigon sa dispatcher kang jeep. Mantang nasa 17 unit ng jeep naman ang nagbabiyahe ngunyan sa Menilabak, Camarines Sur, na haros 5 na lang sinatada kang nakalis na mga semana. 10 kayo mo. So, sorry, nagbalik sir. Ini lang ma'am nakaaging simana. Dati-dati nga ni kami talaga, nagbawas kami, at least mga ano na lang garo kami, mga sa dati ming kami 37, halos garo 5 na lang kami nagbiyay kadto, nagtagal-tagal kami. Maanuhan nilang si mga pasahero. Ngunyan, halos dakol na kami. Dikit na lang ang dai talaga nagbabiyay sa dai ni dakaya pa talaga ang arog kaning sitwasyon kang gasolina kang krudo. Dakol na kami ngunyan mga nakagaro kami, mga 15, 17 araw kayo. Sa samuyang pagbabalik, sospek sa Rosalie Moseros case, bantay sarado na kan mga otoridad. Yan as iniba pang nangenot na mga bareta, digilang sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus,
The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students in turn are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Police Station number 4 kang Naga City Police Office pinakusog ang pag-implementar kan mga ordinansa kan syudad. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. Padagos ngunya na pinag-e-implementar kang Naga City Police Station 4 ang mga ordinansa kan lokal na gobyerno kang Naga para masiguro ang pasi-orden sa komunidad. Kabali sa ipinapauto iyo ang curfew for minors, pagsitar sa mga nagagamit ng video okay lampas alas 10 ng banggi, pag-inom ning arak sa mga pampublikong lugar, asin ang paglakaw-lakaw sa tinampo na mayong sulot na bado. Ini kasunod kang direktiba kang DILG na Safer City Program. Sigon ki Police Captain Jonathan Hapa, sinisitar mo na kan PNP ang mga persona na nagbabalgar sa ordinansa, alagad pagliwat na nagbalgar, tulos na ining tatauaning citation ticket. Police Station 4 ay tuloy-tuloy po yung pag-implement ng programa ng DILG, galing po sa nasyonal pababa.
doon po sa ating tinatawag na Safer City. Ito po ay consisting po ng implementasyon ng mga city ordinance kung saan ini-implement po natin yung ordinance sa curfew at doon sa mga video okay na alas 10 na ng gabi na nakakabulahaw po sa mga ating mga constituent at yung pag-inom po in public, pinagbabawal po natin yan at yung mga nakahubad na mga tao in public. So, ang ating po nagiging disposition ay sa unang offense po ay binibigyan natin sila ng warning. But pag palagi po nating nasisita na paulit-ulit na lamang po ay ini-issuean po natin ng citation ticket. Sa area of responsibility ni Police Captain Hapa, dakul na ang nasitar asin natauan ng citation ticket. Sabi kang opisyal, padagos man ang saindang pagpagirumdum sa mga residente na magsunod sa ley. Ulit na ang higot na pagpautob kang Police Station 4 sa City Ordinance, dakulang tabang para makontrol ang hiro kang publiko. Ini ang saro sa paagi para makaiwas na makagibo ng krimen o maimbwelto sa anumang disgrasya o insidente ang mga residente kang syudad ng Naga. Sa aming area of responsibility sa PS4 ay marami na po tayong warningan, marami na po tayong operation conducted at medyo marami na rin, may natikita na po tayo. So, pero nandiyan pa rin yung ating pag-iusap sa mga kababayan natin at consideration. Kaya natin binibigyan ng warning muna sila. Pero, gaya na sinabi ko nga kanina, pag paulit-ulit na lang ay inisyuhan talaga natin ng ticket. Napakalaking tulong po itong pag-implement ng city ordinance dahil nakokontrol po natin yung movement ng tao. Kung saan ang benepisyo po nito ay pag sinita po namin kayo, tapos pinauwi po namin kayo dahil sa curfew, ay ang ibig sabihin lang po namin ay linalayo namin kayo sa anumang uri ng insidente o kapahamakan na pwede mangyari sa inyo sa labas. Katulad ng aksidente, katulad ng mga violenting pwede mangyari, away sa labas, hindi pagkakaintindihan. Kasi samantala naman kung nandun kayo sa bahay nyo, ay masasabi natin na safe kayo. At yung mga masisita namin sa labas, ay posible yung matitira doon yung mga may pinaplanong masama. So, yun na lang po muna, yun po ang matatarget natin. Pero kaya namin kayo sinisita para maiiwas po kayo sa anumang kaguluhan na pwede mangyari dyan sa labas. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa pag-implementar kan Police Station 4 kang mga City Ordinance kan Naga, nagbaba ang mga insidenteng nairehistro sa Police Station 4. Alagad sabi ni Police Captain Jonathan Hapa, day subuot mahulaan kan istasyon kung anong oras o aldaw magkakaigwan ng krimen sa saindang area of responsibility. Huli kay ni kinakaipuan subuot ang dire-diretso asin higot na pagpatrolya kan PNP para mapuhulan ang anuman na krimen. So far po nandun po yung ating pagsisikap na ma-prevent at ma-control po yung mga uri ng krimen sa ating lugar. So makikita natin na medyo bumaba yung insidente. Ngunit hindi naman palaging ganoon kasi yung araw po, yung oras ay dynamic po. Hindi po natin mapipredict na bukas or makalawa ay walang mangyayari. Kaya patuloy rin po ang pag-implement natin ng patrolya umaga man or gabi para po ma-prevent yung mga krimen. Sa police report, naisangat na sa piskalya ang kasong murder kontra sa suspect sa pagkagadan kan estudyanteng si Rosalie Moseros kan Barangay Panikwason, Syudad ng Naga. May follow-up report si Cristina Valenzuela. 5 bulan matapos ang higot na pag-iimbestigar kang Naga City Police Station 4 sa panggagadan kay Rosalie Moseros, nasa prosecution office na ngunyan ang kaso. Sa pagsumiter kan Police Station 4 kang mga ebidensya asin reklamo laban sa 50 years old na suspect, nagpaluwas na ng disposisyon ang piskalya. Maagi mo na ini sa proseso kang DC-20 o ang pagkaigwaning case build-up antes ipadagos ang kaso sa korte. Ini para mas mapapusog ang mga ebidensyang kapot kan mga otoridad laban sa suspect. Noong nakaraang April 15 po ay i-refer na po natin yung kaso sa prosecution's office
kung saan sinubmit po natin yung complaint at ang mga evidentiary evidence. So, doon po ang naging disposition po ng piskalya ay dadaan muna po sa DC-20 kung saan magkakaroon po ng case build-up doon sa kaso para lalong mas mapalakas at maging solido po yung ebidensya bago po isampa po sa korte. Sa interview kay Police Captain Jonathan Hapa, ang station commander kang Police Station No. 4, sinabi kaini na dakul na testigo ang nagtutukdo na ang nasabing suspect na taga-Panikwason Mansana ang nasa likod kan Panggagadan Kimoseros. Base po sa ating masusing pag-iimbestiga po, halos lumipas na po yung ilang buwan, marami po tayong nakuhang mga testigo kung saan magpapatunay po na pinupoint po yung suspect po dito sa Kimoseros. Sa ngunyan, naka-close monitoring ang PNP sa 50 years old na suspect habang hinahalat ang pagluwas kang warrant of arrest halis sa korte para arestuhon ang nasabing suspect. Bali po may kaugnayan doon sa biktima. Bali po kababaryo po ng biktima. Bali po ng edad na mga 50 pataas ganun po. Bali po nandiyan lang po siya sa kanilang lugar sa baryo kung saan po doon po nangyari yung krimen. Ano yun sir? Palagos monitoring ko sa iya? Continuous man po ma'am yung ating monitoring doon sa suspect natin para kung sakali man after ng pagsampa natin ng kaso ay may issue ng warrant ay naka-close monitoring po tayo doon sa ating suspect. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Balansuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, sa laog nin sarong semana pon Abril 20 sa Abril 26 na pagpundisir nin Oplan Manhunt Charlie, 80 wanted person ang naaresto kan mga otoridad sa manlain-lain na parte kan rehiyon. Kabali sa naaresto ang sarong wanted person sa regional level, 2 sa provincial level, 6 sa city level, 3 sa municipal level, as in 58 other wanted person. Resulta subot ini kan dagos-dagos na intelligence efforts as in pakikipagkoordinar sa ibang opisina. Sa iba pang bareta, Camarines Norte Dong Padilla naghampang na sa iyang mga kababayan matapos ang halawig na bakasyon, huli kan suspensyon. Ang detalles sa report ni Juan Carlos Aguirre. Tulos na pinagkumusta ni Camarines Norte Governor Ricarte Dong Padilla ang mga Kamnorteños na nagdumaan sa iyang opisina sa enot na aldaw kan sa iyang pagbalik sa Kapitolyo. Dae nagsayang nin panahon ang gobernador asin tulos na pinag-atubang ang mga ini sa inaapod niyang People's Day kasuod mang Lunes. Sa iyang Facebook post, sinabi ni Padilla na importante para sa iya na personal na dangugon ang mga suwestyon, agrangay asin pangangaipo kan sa iyang mga kahimanwa. Pig-share tuman kan gobernador na padagos siyang madangog, maserbisyo asin matrabaho nin mahigot para sa mga Kamnorteño. Mientras tanto, sa iyang mensahe kasuodma, piglinaw ni Padilla na dawa suspendido siya na ipalubos na napundoan sa iyang serbisyo sa iyang mga kahimanwa. Hindi madali. For 10 months, hindi madali. Pero hindi po ako tumigil. Lingid sa kaalaman ng lahat. Tuloy-tuloy, pumupunta sa mga agencies, pumupunta sa mga sekretaryo, pumupunta sa mga senador. Dahil ayaw ko po, despite of the suspension, ayaw ko pong tumigil yun pong ating mga sinimulan o nasimulan. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Padagos ang ginigibong fire drill and seminar kan Bureau of Fire Protection Pili sa mga commercial establishment para masiguro na preparado ang mga empleyado in kaso magbungkaras ang kasulo o anuman na insidente. Kan nakalis na aldaw, ginibo ang nasabing fire drill and seminar sa sarong mall kung saan tinukdoan kung paano maggamit ng fire extinguishers.
Kaparehong aktibidad man ang ginibo sa sarong gasolinahan kung saan itinukdo kung paano ang pagpasunod nin pag-ebakwar sa gasoline station and kaso may kasulo. Sa iba pang bareta, nagbisita si Major General Alwin Almase, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army sa 2nd Infantry Battalion Philippine Army sa probinsya kan Masbate para personal na ipaabot ang siyang pag-umaw sa sakripisyo kan mga ini sa pagpapadagos kan kampanya laban sa natatadang armadong grupo. Pinagirumduman man ang mga personahe kan 2nd Infantry Battalion na maging maingat sa indang mga operasyon. Pinagpresentar man kay Major General Almase ang nagkapirang armas na nabawi kan Philippine Army sa indang mga engkwentro laban sa armadong grupo sa probinsya kan Masbate. Padagos sa mga bareta, second hard hatting as in pining ceremony kang Naga College Foundation College of Engineering, ginibo kasudma. Ang detalles, hali kay campus correspondent Dylan Talagtag. Matriyumpo si ginibong second hard hatting as in pining ceremony kan NCF College of Engineering na ginibukan sa Udma. Kabali digdi ang 200 na civil engineering, 30 geodetic engineering, as in 31 na computer engineering. Karibay kan sa indang pagal as in sakripisyo ang nasabing aktibidad, tanda kan pagpuon kan pagbukas nin mga oportunidad as in eksperyensya. Sigon sa program chair kan computer engineering na si Mel Daniel Bautista, inian dakulang transition kan mga estudyante hali sa 4 corners kang classroom, paduman sa real-world exposure sa indang engineering career. Suportado man subot nindaan kada department. The hard hatting in pinning symbolizes their transition from theoretical learning, foundational learning, to a more advanced professional phase of their engineering career. This ceremony marks their milestone that reflects their journey, lahat ng hirap, lahat ng sacrifices during their early years are being recognized by our department. In short, this is a turning point of the transition from learners from the 4 corners of the classroom into outside and real world. So the hard hat symbolizes their responsibility, their safety, and also the pinning naman symbolizes their identity as part of future engineers. We are strengthening their academic foundation, such as the learnings inside the 4 corners of the classroom, and then their linkages, meaning the exposure in the industry or in the real world. Keep pushing, keep learning, and stay grounded. Okay? We as your department, we believe in your potential as future engineers. Para man kay Aljan Ruby, saro sa mga estudyanteng maugmang nakaabot sa stage na ini, dakula ang maitatabang kaini sa sindang puturo. Nagpaabot man siya ni mensahe sa mga nagsusuporta sa iya. Masaya, and it feels like another step closer sa dreams and goals namin. Ang hard hatting and pinning kasi para siyang transition papunta sa professional world, and malaking tulong siya sa amin in the future. Sa family ko, thank you kasi sa support and sa lahat. NCF, thank you. Sa dean, sa lahat ng mga teachers, prof. Thank you sa pagturo ng mga theory, and now makipapakita na namin na kung paano namin ito i-apply sa real world. Istorya man kan sarong ina na suportadong marayan sa iyang aki. Nahiling niya man subuot ang mga struggles as in sacrifices na inagihan kan sa iyang aki. As in duman niya nahiling ang dedikasyon as in pagpupursige kaini na makatapos. I'm very proud as a mother. Sobrang overwhelmed and then thankful kay Lord kasi makagraduate, malapit na siya mag-graduate na sobrang hindi ko ma-explain yung feeling ko na medyo naiiyak ako. Basta proud na proud ako para sa anak. Napansin ko naman sa anak ko dahil talagang yung sipag niya at syaga sa pag-aaral. Parang ang nagiging struggle niya lang, syempre yung oras na yung time niya, minsan napupuyat siya, hindi na siya nakakasama sa mga family bonding namin like vacations dahil talagang tutok siya sa pag-aaral niya. Dahil siya taga-Calabanga kami, so nagbo-boarding house siya, bihira na siya makauwi sa bahay. Behind naman doon, masaya siya dahil talagang porsigido siyang mag-aral. Ate Crystal Bangata yung pangalan ako.
Si Mama, siya kasi yung second child ko to the eldest, and then siya yung pangalawa. Nauna siyang gagraduate kay kuya niya, so proud na proud si Mama. Then ang aim talaga namin bago ang lahat ang makapagtapos siya ng pag-aaral. Then ang pangarap niya maging isang ganap na civil engineer. Go, go, go lang anak. Si Mami laging nakasupport sa'yo. Kahit anong mangyari, kahit ano pa yan, kakayanin ni Mami yan. Kakayanin natin yan. Nagpapasalamat din ako syempre sa NCF ang binibigay nila support, lalo yung mga professor niya. Kasi talagang kapag nag-online class siya, sometimes nandun siya sa bahay, nakikita ko naman na talagang maayos naman sila. And then sa school, nakikita ko rin kung paano nila i-support yung mga estudyante dito. Talagang na-enhance nila at na-level up nila yung pag-aaral ng mga bata. Para sa GNN TV48 Naga, Dilan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingon i-follow ang sa mga official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming matod ng mga baretang garantisadong nanginginot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samang official YouTube channel GNN TV48 Naga para updated kita sa mga bareta as in istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, as in inian GNN TV48 Naga, Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.